Isa lamang noong baryo ng Alcala ang Santo Tomas. Tinawag nga itong arango na isang klase ng shell na kayang mamuhay sa fresh water. Ang baryo, pinamumunuan noon ni na Don Fernando Mina at Don Antonio Paruganan. Ang dalawang pinuno rin ang nagsulong sa pagiging bayan ng Arango na tinawag na Santo Tomas taong 1898. Noong 1901, si William Howard Taft po ang gobernador ng kapanahunan na yon. Isinalang-alang po niya ang paglipat ng Santo Tomas na ihiwalay sa bayan ng Alcala. At ngayon, ang Santo Tomas ay independent municipality. Ang Santo Tomas ay parte ng barangay ng Alcala. Ang pangalan nito ay Arango, na ngayon ay Santo Tomas na. Noong February 10, 1908, before na ideklara ang pagiging Municipality of Santo Tomas, nagkaroon tayo ng American Civil War, kaya hindi ito natuloy para maging isang independent municipality. Bilang ang Santo Tomas nga ang pinakamaliit na bayan sa Pangasinan na may lawak lamang na 1,299 hectares, ang agrikultura ang kanilang naging pangunahing kabuhayan. Ang kabuhayan ng mga taga Santo Tomas noon hanggang ngayon ay pagtatanim ng palay, pagtatanim ng tabako, pagtatanim ng mais. Bagamat maliit lang ang aming bayan, kami ay very proud na paalam sa inyo na ang Santo Tomas ay nakasungkit ng Guinness Book of Records sa longest corn barbecue grill noong February 11, 2008 at ang longest line of table noong April 2017.